Alright guys, ang magandang araw sa inyong lahat. Andito na naman si Rob Tripp. Ayan, update. Ayan kay FL Liza. Ayan, hindi nakikialam sa kanyang asawa na si Ferdinand Bongbong Marcos. At kay, ayan, kay Erwin Tulfo. Ayan, may plano si President Bongbong para kay Erwin Tulfo na ibalik sa kongresista, ayan, saka sa kanyang anak. Ayan, panoorin po natin ang update ni Rob Tripp dito kay ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. In terms of the nang iginiit ni First Lady Liza Araneta Marcos na hindi siya nakikialam sa pagtatalaga ng mga opisyal ng pamahalaan. Nagbabala rin ito sa mga gumagamit sa kanyang pangalan upang makakuha ng posisyon sa gobyerno. Batay kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., walang impluensya sa kanya ang First Lady kaugnay ng pagtatalaga ng government officials. Maging sa mga isyong politika, patakaran at programa ng pamahalaan, hindi anya siya nadidiktahan ng kanyang may bahay. Gayunman, kung usaping legal, dito niya kinukonsulta ang asawa dahil sa pagiging well-trained lawyer nito. Ginawa nito ang pahayag sa espesyal na media interview sa Malacañang araw ng Lunes, January 23, 2023. Really has no input on that. The First Lady helps me in terms of the organization, because he's actually very, very good at that. Organizing which office, how the workflow goes, where the documents go through. She's a well-trained lawyer, so she's very good at that. And but that's the extent of it. We don't talk about, we don't talk policy together. I mean, she'll comment. Generally say that, you know, that looks good, that doesn't look good, I don't know why you're doing that, that's fine, that's what a great idea. But that's it. Do you consult her in difficult decisions? Not political. Not political decision. Legal. Oh yeah, legal, I will ask her. Isang abogada at profesor si First Lady Liza. Natanong din ng Pangulo kaugnay ng kanyang panganay na si Ilocos Norte 1st District Representative Sandro Marcos kung inihahanda na ba niya itong maging presidente ng bansa sa hinaharap. Bagay na itinanggi ni PBBM. We're not grooming him for anything. He's grooming himself. He has decided on this career and politics, and he will handle it the way he does. Dagdag pa nito, walang long-term plan para mailagay ang kanyang anak sa pinakamataas na posisyon sa gobyerno. First-time member ng House of Representatives ang 28 anyos na si Congressman Marcos. Samantala, itinanggi naman ng Pangulong may plano siyang italaga bilang presidential advisor ang dating Social Welfare Secretary na si Erwin Tulfo. Ito ay bagaman nais niya pa rin itong maging kabahagi ng kanyang administrasyon. We had other plans for him, not as a presidential advisor. Hinarang ng Commission on Appointments ang nomination ni Tulfo bilang Social Welfare Secretary dahil sa usapin sa citizenship nito at libel conviction. Ayan, alright guys, napanood nyo ang ating flash report. At maraming salamat sa support, Rob Tripp. Ayan, keep safe and healthy at suportahan natin ang ating gobyerno. Ayan, sa mga kanyang adhikain para sa ating pag-unlad ng bansa. Ayan, maraming salamat guys.